Hi guys! So, I'm back and nandito naman tayo sa kitchen. May nakita kasi ako sa Pinterest na yung cake in a mug. Yun yung gagawin natin ngayon. Hindi na kailangan dito ng oven, microwave lang. 2 minutes microwave, makakagawa na tayo ng cake. Hindi naman to bago. Alam ko parang last year pa yata to. Pero first time ko siyang itatry. So, yun. Sa original recipe, 2 minutes siyang microwave. Pero ako, 1 minute and 30 second ko lang siya microwave. Okay na. Luto na siya. Guys, niligyan ko din siya ng oreo ice cream. Meron din akong recipe ng oreo ice cream. Homemade din yung nilagay ko doon.